Hi everyone, it's Nicole Fa. So, karon get namin dito sa IFM 93.9 na. Point na namin dito karon to. So karon na ako dagan mga kuy diri nga mga vlogger po. Kani sila kasi og gid pong uban po nga murag. Wala ko nakailan uban. Pero mga vlogger ni sila guys pero nanapon sila at ay kanang ay di kailan ako pero gani uban kay mo. Kilala ha. Ay ano gila Magumod ka sa kuhan niya dili ka pera na. Ay kana pwede magila-ila. Yunisa. Uy, Yunisa. Ikaw Sam. Sa ay Yunisa Kastam. Balik ka. Wala say ay kailan mo kana Rose Divina. Sino ba Divina? Pambansang uga. Nice. So, kung wala yung pambansang basa nila, ikaw ang pambansang basa. Basa ka day? Uga po. Paano masabi? Uga ni Ford. Sige na, kasabay ko yun mo. Og napakita ko yung guys naa sa Dr. Guest nagatog pa ako ra ingilahang di pa ani diri di pa trabaho. Oh my god! Wow! Napaway sa sila ako sa laman sa room. Kana din kay kinama sa po ko yung mga ay kana mga kuy ko sila Miss Steph o Miss Ella Sa nga niya? Binasa Sam tarong ba Sam ka? Si Sam ay di ako mag-share ay kanang i-sure kung kanang tarong makailan ako ba? Sige na. Katigod kay tabaan ba? True. Sige na, babay na. So, sa babay na guys, maorot to guys. Para na kay short maglonggas shalta sa mamukan manini expression. Ikaw dahil na kayo reklamo, Snake? Reklamo na to. 1 day or 2 days and then a million views. Oh my God, what happened? So, dito na nag-start and then, kumbaga, somehow I became the person nga speak for the people in the back. Nga na lang. So, I share my sentiments, my opinions and reactions about some issues. So self-aware ako niya, Marites. Okay na ka ng mga Marites. But it took me. Sure. Naunsa naman ni Resiko. Pambansang Namay siya, later English sa kanya ha. Thank you very much. Thank you so much, Maria Yunisa. Ready na ka, Doy? Pareha mag-color sa mic. First batch of Bisman content creators sa Proud Bisdak Fest. Sakto diba? Proud Bisdak Fest. Ayan. So, para ni siya sa atong only Snake Princess! Alright, let's start first with Sam. Magandang hapon. Maulan na hapon, kumusta? Kaning member ni sa Bisaya Squad, no? Headed by medyo Maldito. So, karon natong kauban ka na one and only Princess, Snake Princess! Hi, hello. Nagagawa ni Snake Princess, oy. Mink-mink mo yung eyeshadow rin, oy. Hello, Snake! Kumusta? Hello, okay lang. Okay lang. Ay kanang Sweet siya, oy. Naa siya sa live. Makita nyo na nilaro na sa IFM 93.9 page. Kaya nag-live. Kaya sweet looking kayo si Snake Princess. Snake, mangutan na ko ni mo. Kanang, kanus aman, kung nahinumdum pa ka, kanus aman nag-start ang imuhang kanang content creator nga. Kaya pagsulod din yung content creation ba? First yun, nga nag-video gid kanya. Naka-decide na jud ka nga murag kanin mo na ganyan ko himo na career. ay kanang
kanang kuan naman ay kanang naarami nag video na ako Aka ato si manggod Mark. nga kanang mga bayot manggod kay ang una tiglag-lag ko sa kanang plaza gyud na tiglag ko ng mga parlor. Sa tiglagan ko kanang tubigo na bagaman kay kanang kay Bauman sila po na crush na ko si Mark at Ato ka video. kanang maningaw lagi sila sa kuha mga kanang mga inastoryahan nako na kanang gibidyohan ko sa kuha mga friend nga kanang mga bayot na kay kanang minana sila nga kanang basin daw ko na kanang mag-viral daw ko no kasi ay kanang makuan daw ko no sa mga tao na bagaman kay na natsambahan po na nababaan po nang yang giingon ko na kanang timing po nga kanang Pasko po to natigig ko panay ko na bagaman kay gingan ko tumabay na kanang sini kanang kuan ka kanang sikat ka kanang artista na kanang dalawa 1.5 million views na na po hindi ko makatuhaw yung sikat mo basta mo din kanang dagwaya dai na bagaman kay kanang di ko katuwa to bagaman kay lako ko sa plastic ala na kanay magpa-fix pa na napapicture ka man ko na makasya ba so kanang moro to mutuon ako o kanang social media Pero nagaling sa mo bebe girl pero happy sa ko kay kanang nakatabang ko sila sa ako ang live pod kay wala po nila video ato di pod ni magkuyog nila video pa sila correct no so murag sa target boy once ako na nausab sa imong kinabuhi so kahit nga nisulod na sa imong pong pamilya kasi nausab alay na kayo sa una kay kanang wala man hindi kanang balay dito kay kanang guba og bagyo katong Yolanda mangguro nya kanang lahi ra jud og kanang kalayan jud na wala na sa mi nagkuan ay kanang naglisod ko first sa una gyud nga katong di pa ko vlog og imagine og wala ko na vlogger or siguro gyapon akong trabaho siguro karon so karon mas na-improve imong kinabuhi no nya ila pag mo silang medyo malito kay naka-host mo og event amo dai nung daw para sa Royal Ucat na kami no nag-host sa ka-event diri sa Cebu but anyways moving forward so mo to nahitabo nga nakaila nimo ang si medyo malito then kan mas ni-grow ba yung squad din bakit si kauban nimo sa Bisaya squad si Juan si Roy ako dancer si Jim Ucat si Kapuno si Japet so kasi pinakagwapo nila para why the pig-dapping pinakagwapo? Sudah na may naglisod ka? kanang di na lang ko wala ano man pero mga gwapo na silang tanan man wala mo sila tanan pero nakagipatato pero gipatato niya tara nasa live diba? So, muna, si Snake Princess makauban po nato ni siya sa ilang event karong Sunday. Excited na ka Snake? Andam na kasi mong performance sa Ayala? Andam na ko sa ako ang performance guys. Unta guys, kanang ngadto mo dito guys kay kanang i-invite mo dito sa Ayala Central Block guys karong June 16. June? July 16 na, July 16. So, alas 4. Alas 4 sa Domingo. Sa Domingo. Ano ba ikaw, Sam? Imbitahan mo yung mga patangin ninyo ang atuang last guest para sa itong upcoming Proud Bisdak Fest karong maabot na Domingo mga idol. Here it is, medyo malditos, wa na lang unta sa